Start 6-in-1 Herbal ay mabibili sa lahat ng butika, supermarket, grocery sa inyong lugar. Radyo Balagon ka ito, DCJB Ngunyan, Anainot, pirming nanginginutan. Always number one. Always number one. DCJB, 729 kHz. Enot sa Bareta, Enot sa Gabos. Kaibigan, sapat na ba ang kaalaman mo sa iyong kalusugan? Narito ang kukumpleto. Gabay Kalusugan! Gabay Kalusugan! Tatalakay sa mga produktong higit mong kailangan. Gabay Kalusugan! Magandang oras na naman. Muling sumasa inyo ang ating palatuntunan, Gabay Kalusugan. Ang ating pong hotline is 0917-5646789. Thank you po kay 3536. Sabi niya, okay yan, yung Dr. M's 36-in-1 na subukan ko na, sir. Maging yung problema kong abnormal na pagbabawas, bumuti. Aba, thank you. Tiga saan? Tiga Pasakaw, Kamsur. Thank you yung mga tiga Pasakaw. Lato ng butika dyan sa Pasakaw. Mabibili ho ang Dr. M's 36-in-1 Herbal Coffee Mix. Yung mga may problema para maiwasan ho ang peptic ulcer at iba pang problema later on sa ating pong kalusugan. Especially po yung mga may high blood. Naku, huwag niyong kalimutan na inumin ang inyong pong mga maintenance medicine. At saka dahil mahilig ka sa kape, dapat ang kinakape mo, walang iba kundi Dr. M's 36-in-1 Herbal Coffee Mix. Meron hong green tea extract yan, na siyang nakakatulong upang mapaganda ang daloy ng inyong pong dugo, mapaganda ang sirkulasyon ng sugar sa inyong dugo, sumutotal, mas magandang kalusugan. Dr. M's 36-in-1. Gawang doktor kaya't sigurado ka, masarap ba kung lasa lang ang pinag-uusapan? Ito ho ay tinitimpla nga pala sa coffee mug. Ayun, yung pumalaking baso. Eksakto, pwede ho kayong mag-asawa para makatipid, mga kababayan. Itimpla mo sa malaking baso, then pwede ho kayong salitang humigop. Ayan. At ang presyo ho ng Dr. M's 36-in-1 Herbal Coffee Mix, mura lang ho. 237 ang isang box. 12 na sachet ang laman. Okay? So bawat higop ho ninyo dyan, 36 na uri ng herbal na nakakatulong upang sa ganun mapaganda ang ating kalusugan ang ipinapasok ko natin sa loob ho ng ating katawan. Lalo-lalo na ho yung mga may edad-edad na ba? Para humaba ho ang buhay, balik na ho tayo sa mga natural, mga kaibigan. Kung sa pagkakape, dito ka na. Dr. M's 36-in-1 Herbal Coffee Mix. Pero kung kaya pang umelmax, di subukan. Ayun po mga malamig ang kanilang mga gabi. Meron ng L-Max Food Supplement, pampainit. Sa katre ni Mrs. at saka ni Mr. Especially yung po mga babae na mahina ang fertility, kaya madali hong makunan. Alam nyo ba na ang maca root extract, isa ho sa mga component ho ng L-Max Food Supplement, malaki ho ang may tutulong niyan upang mapaganda ang fertility ng isang babae. Susubukan ho ninyo, L-Max Food Supplement, yung mga para iwas ng problema sa prostate. Kinakailangan paminsan-minsan naman para ko i-release mo yan, Kinakailangan mo ng ayuda mula sa L-Max Food Supplement. Subukan mo na. Mabibili ho yan sa lahat-lato ng mga butika saan man ho kayo naroroon. At syempre pagkatapos yan, kinaumagahan kung maliligo para maiwasan ho ang amoy pawis. Yung galing ho sa trabaho, nako. Even ho yung mga chikiting na galing ho ng eskwela na pawis, nako. Panahon na para matanggal ang mga amoy pawis na yan. Anong gagawin? Abayan dyan ho ang Dr. M's Tawas. 70 pesos lang ho yan. Tanggal ang masamang amoy ng iyong kilikili. Sa araw-araw mong paggamit yan, puputi ang inyong kilikili at mga singit-singit na dati itinatago dahil may maitim na lihim. Dr. M's Tawas is now in the market. Mabibili sa lahat-lato ng mga butika sa inyo pong mga paboritong mga butika. Yung po mga tiga-daraga
O ang Dr. M's Coffee, mabibili ho yan sa JMed Pharmacy, TGP All Branches, Unicia Drug, U2 Care Saver Pharmacy, Clarice Drug, Deluxe Drugstore at iba pang mga butika. O sa tabako lato ng mga butika dyan sa tabako, Lotte Mart, meron ho dyan. At iba pang mga supermarket, LCC Supermarket. Bueno, wala ng oras. Ako po'y pansamantalang magpapaalam na J. Dizon. Nag-iwan na isang magandang umaga sa ating lahat. Nakikilala, Dr. M's 36-in-1 Herbal Coffee Mix na tataglay ng bisat galing ng lavender extract na sumusuporta sa masarap na tulog, collagen para sa matibay na buto, glutathione para sa kutis, amplaya na nakakatulong para mapagbaba ang blood sugar level at iba pa, sugar-free, stevia ang pampakamis nito. Kaya sa susunod na paghigop ng kape, Dr. M's 36-in-1 Herbal Coffee Mix. Ang Dr. M's 36-in-1 Herbal ay mabibili sa lahat ng butika, supermarket at grocery sa inyong lugar. You died, Jesus.